Graph of polynomial function and behavior of the graph, part 2. Same step pa rin tayo sa pag-graph ng polynomial function. Meron tayong previous video, pwede nyo balikan. So this is another example lang ng pag-graph kung paano kapag ang zeros niya ay irrational, paano kapag ang zeros niya ay not real number, so paano yung gagawin. So recall natin yung mga steps ng pag-graph. Siyempre, una, we have to determine the following. First is the degree, if it is odd or even, and the sign of the leading coefficient. Kasi doon natin malalaman ang end behavior ng ating graph. Kapag odd degree with positive leading coefficient, ganito yung trend ng kanyang graph. Falls to the left, rises to the right. Kapag negative naman ang kanyang leading coefficient, pero odd degree, para siyang decreasing yung dulo ng graph niya. Rises to the left and falls to the right. Kapag even degree naman at positive, madaling matandaan kasi nga parehas ng direction yung dalawang dulo. Parehas nasa taas. Rises to the left and rises to the right. Kapag naman even degree with negative leading coefficient, falls to the left and falls to the right. Pwede niyong balikan ang mga previous examples natin sa ating video. Ilalagay ko dito yung link para madali nyo makita. Next is the zeros of your polynomial function. This will serve as your x-intercept. Next, the multiplicity, if it is odd or even, ng kada zero. Kasi dito natin malalaman kapag odd ang multiplicity niya, it will cross the x-axis. Kapag even naman, it will touch the x-axis. And the y-intercept. Next step is to plot the zeros or your x-intercept and the y-intercept. Then we can now sketch the graph. Example, sketch the graph of r of x equals negative times the parenthesis x squared minus 2 raised to 3 times x squared plus 1 raised to 2 times x cubed plus 1. Naka-factored form siya, hindi nga lang nakasimplify. So ngayon, ito ay additional example lang para sa ating graph of polynomial function. Paano ba ginagraph ang polynomial function na merong irrational zeros at saka unreal zero? Unahin na muna natin syempre ang pag-identify ng degree niya. Dito muna tayo tumingin sa x squared minus 2. X squared. Yung 2 na yan, imumultiply muna natin sa exponent sa labas. Yan. So, 2 times 3, that is 6. Next naman, ganun ulit yung proseso. 2 times 2, 4. Dito naman, 3, may exponent na 1 sa labas, kaya 3 times 1 is 3, kaya plus 3. Pag in-add yan, meron kang 13, and 13 is an odd number. Next is the sign of the leading coefficient. Kapag sinimplify yan, negative ang kanyang leading coefficient. Kapag odd, negative, ang graph niya or ang behavior ng graph niya, yung dalawang dulo, para siyang decreasing. Kasi mag-uumpisa ka sa taas, rises to the left, matatapos ka sa baba, falls to the right. Let's now identify the zeros. Dun sa previous example natin, shortcut yung ginamit natin kasi yung mga x sa parenthesis, sa loob ng parenthesis doon, naka-x raised to 1. Ang exponent ng x doon, 1. Kaya shortcut na lang yung ginamit. Pero ito talaga yung tunay na proseso kapag nagsosolve ka ng zeros. Meron na tayong mga previous video. Sasend ko dito yung link para mas madali nyo mabalikan. Pinapakita doon yung long method at saka yung shortcut. Kapag ganito, since ang exponent ng x natin dito ay hindi 1, doon tayo sa long method. Paano siya sinusolve? I-equate mo lahat ng factor sa 0. Dito, ang i-consider natin yung nasa loob. So, may iwan dyan ay x squared minus 2 equals 0. Kasi pag nag-divide ka both side ng negative 1, magiging equal to 0 pa rin naman siya. Kapag nag-extract ka ng cube root both sides, magiging 0 pa rin naman siya. Kaya ang may iwan lang talaga dyan yung nasa loob ng parenthesis. Meron ka ng x squared minus 2 equals 0. Mag-add ng positive 2 both sides para ito ay maging 0 na. Kasi negative 2 plus 2 ay 0. Ang may iwan sa left side ng equation ay x squared. Sa kabilang side naman, 0 plus 2 ay 2. Magkakaroon ka ng x squared equals 2. Then, extract the square root. Kapag nag-square root ka, dalawa magiging sagot ng x dyan. Isang positive at isang negative. So dito, positive, negative, square root of 2. Sumunod naman, x squared plus 1 raised to 2. Consider natin yung nasa loob lang. Kasi pag nag-extra ka ng square root both sides, equal to 0 pa rin naman na magiging sagot, mawawala lang yung 2 na exponent.
may iwan ay x squared plus 1 equals 0. Solve natin. Para ma-eliminate yung positive 1, mag-add ng negative 1 both sides. Ito ay magiging 0 na. Ang may iwan sa left side ay x squared. At ang nasa right side naman ay negative 1. Kasi 0 plus negative 1 ay negative 1. Extract the square root. Bawal tayong magkaroon ng negative sa loob ng radical symbol kapag ang index ay even number. Ang square root 2 ang index nun. Kasi magiging imaginary yung sagot natin. Kaya x is not a real number. Yan, ito yung sagot nun. Ulitin ko ha, kapag even yung index niya, na 2, 4, 6, 8, 10, gano'n. Tapos negative yung loob nung nasa radical mo, magiging imaginary yung sagot. Dito naman, x cubed plus 1 equals 0. Mag-add na tayo both sides ng negative 1. Para ang matira sa left side ay x cubed. Nasa right side ay negative 1 naman. Kasi 0 plus negative 1. Dito, mag-extract tayo ng cube root. Kapag cube or odd number yung nasa index at negative yung nasa loob ng radical symbol, okay lang yon. Kasi may sagot dyan. Basta kapag odd number. Pero pag even, imaginary yung sagot. Dito, since 3 yan, may sagot yan. Ang sagot ay negative 1. Next is multiplicity. Nakasulat na dito puro add. Pero saan siya galing? From r of x, nire-write ko lang yung ibang factor sa ganitong paraan. Si x squared minus 2, ginanito ko yung sulat niya para madali ko makita yung 0 na negative square root of 2 at saka yung 0 na positive square root of 2. So, magiging x plus square root of 2 times x minus square root of 2. Dito naman, kinopya ko lang yan. Ito, pinactor out ko para mas madaling makita si x plus 1 na ang 0 ay negative 1. Saan galing ito? Pinactor out completely ko kasi. So, ibig sabihin, hindi lang x plus 1 dapat yung lalabas dyan. Mayroon pa siyang isang factor. Kapag ito naman, hinanapan mo ng zeros, ano siya? Imaginary din yung magiging sagot. Kaya hindi rin natin siya pakikialaman mamaya. So, dito lang tayo nakatingin. Kay x plus square root of 2, x minus square root of 2 raised to 3, tsaka yung x plus 1. Bakit naging odd number? So, negative square root of 2, ito yung factor na yon. Merong 1 doon, tapos yung exponent sa labas nun na 3. 1 times 3 is 3, which is an odd number. Para naman sa negative 1, ito yon, yung x plus 1. Ang exponent niya ay 1. Yung nasa labas niyan, may 1 din. So, 1 times 1 is 1. Still an odd number. Para naman dito kay square root of 2, ito yon. Merong 1 siyang exponent. Tapos yung nasa labas na 3. 1 times 3 is 3. Odd number. Ganun po natin hinanap yung para sa multiplicity niya. Para madaling ma-identify kung odd or even. Sunod ay ang pagsosolve ng y-intercept. Burahin natin ang mga nandito. Sa x. Parang pinapalitan mo lang si x lahat ng 0. So pag pinalitan mo yon, ito ang kalalabasan. May negative ka, parenthesis negative 2 cube, times parenthesis 1 raised to 2. Dito naman 1. Pag minultiply mo lahat yan, the answer is positive 8. Kasi itong negative 2 raised to 3 ay negative 8. May negative pa sa labas, kaya positive 8. Sunod ay i-graph na natin ang kanyang x-intercept na manggagaling sa kanyang zeros. Yan, pinlat niya na. Saan galing si square root of 2 at saka si negative square root of 2? Ito yon. Yung nasa dalawang dulo. Kunin mo siya, i-convert mo siya into decimal para magka-idea ka kung nasaan ang position niya sa x-axis. So, square root of 2 is approximately 1.41. Kaya dapat, ito, 1.41. Oh, hanapin mo dyan kung saan siya. Kasi ito din naman, yung square root, negative square root of 2, negative 1.41. Ito yon. Next, dun tayo sa multiplicity niya. So, pag add ay cross. So, lahat sila ay cross. Yan. Next, ang y-intercept, i-plot yung 8. Ayan. O, graph na natin. Dapat magsisimula ka sa taas, matatapos ka sa baba. Yan. So, ibig sabihin, rises to the left, falls to the right. Ito po ang kanyang graph. Sabi kasi cross, di ba? Check natin kung nag-cross lahat. So, galing ka sa taas, magko-cross ka sa negative square root of 2,
dadaanan mo lang siya. Tapos punta ka kay negative 1, cross, daanan mo, lagpasan yon. Bago ka pumunta sa positive square root of 2, puntahan mo muna yung y-intercept na 8. Tapos, puntahan mo na si square root of 2 na positive. Cross. Dire-diretso na yun hanggang baba. O, isang example lang tayo. Practice time. Sketch the graph of m of x equals 2 times the quantity of x squared plus 1 times the quantity of x squared minus 2 raised to 2. Pause the video para mas mahabang oras ng pagsosolve at pag-sketch ng graph. Later, we'll pause the answer. Here's the answer for m of x. Ito po yung graph niya. Ang degree niya ay positive 6. Kasi 2 times 1 is 2. Tapos 2 times 2 is 4. 2 plus 4 is 6. Sign of the leading coefficient is positive. So you have even positive. Parehas ang direksyon sa taas ng dalawang dulo. Rises to the left and rises to the right. Ang zeros niya lang ay yung negative square root of 2 at saka yung positive square root of 2. Kasi ito ay unreal. Si x squared plus 1. Unreal siya. Imaginary. So, ito lang yung i-consider natin. Next is the multiplicity. Meron kang even. Parehas even. Kasi raised to 2 yung nasa labas. 1 times 2, 2. Even yun. Para dito, ganun din. Sa y-intercept naman ay 8 din. Bakit? Kasi pag tinakpan mo tong x squared, magiging 2 times 1 times negative 2 squared. So, ito ay 2 times 4 for itong expression na to. So, positive 8 siya. At ito po ang kanyang graph. Kung even, touch lang. O, pagpunta dito, touch mo lang. Then, touch. Thanks for watching. See you on the next lesson.